Grabe kanindot yun og view sa pag agtanan pa lang mga kagoy. O, tingnan nyo naman mga kagoy. Napakaangas, napakaganda ng mga view. Para dito ka maakyat ka dito para mawala yung problema mo. Napakaganda ka mga kagoy at malamig din sa dadaanan pupunta mo sa Tapusay. Tingnan nyo naman, baka gusto nyo naman dito pumunta. Ang entrance lang ng doon mga kagoy ay 100 per head. Sa parking fee po, 30 pesos. Kung gusto niyo po pumunta, ako talaga yun, nandiyan lang po. Pwede naman kayo kung hindi kayo dito Cebu or taga South or North kayo, mag Google Map lang kayo, makarating kayo dito. Napakaangat, napakaganda ng lugar dito ngayon. Ayaw na magkalimot sa subscribe sa aking YouTube channel mga kagoy, no? Goy TV, and click notification bell at hit the button para lagi kayong updated sa aking mga videos mga goy. Doon naka-upload ako, meron akong bagong videos. Madali naman mga goy, wala naman silang bayad na mag-subscribe ka lang at mag-share kung mo dihay sa mga video na naman sa akin taon mo dihay. Kung nagbayad dihay, subscribe na mo. O para managhanap tayo si vlog-vlog ganito sa samok dali sa YouTube. Pakita sweldo mga kagoy. Yan. Para sikat ito mag-vlog mga kagoy yung si Bitapang account ako natag tayo. Sa di ko ay pahalap rin ikaw tayo yan. O, tingnan nyo mga kagoy. Napakaangas ng mga view dito sa papunta sa Tapusay Cebu. Napakaganda. Sulit ang pupunta mo dito. Kahit meron kang problema dito mga wala. Napakalamig. Napakalamig puntahan dito. Dapat kung pumunta kayo doon, magdala na kayo ng kumot, habol. Pwede na kayo matulog doon kasi ang lamig para naka-aircon pa ka doon. Napakaganda mga kagoy. Sulit na sulit talaga mga halit mo pupunta doon. At maganda pa, marami pang tao. Kung gusto niyo naman, magdala na kayo ng pera, magbili kayo doon, doon na kayo kumain. Napakaganda talaga mga kagoy. Minsan lang ako gumala doon mga kagoy. Sarap na, yung dami mong problema. Wala lang pupunta mo doon. Tingnan nyo naman no. Ang view yan, Cebu City yan. Ganda ng view mga kagoy. Kung gusto nyo gumala doon mga kagoy, sige, punta na kayo doon. Huwag na kayong palagi na kayo nagtatrabaho. Trabaho, wala na kayo na ipon. Tingnan mo, kita naman yan no. Ang mga ilaw sa mga ilaw ng liwanag sa Cebu City mga kagoy no. Ano na pagaganda mga kagoy. Kayo, huwag kayo po yung trabaho. Wala naman kayo na ipon. Diba? Trabaho na trabaho. Gumana natin kayo. Minsan natin gumana sa mundo. Kaya, sulitin nyo na gumana. Huwag kayong puro trabaho. Gising, bukas, trabaho. Mga ganyan lang ang life natin sa dapat. Enjoyin mo lang ang buhay mo. Yan ang mga kagoy. Yan, makikita mo yan sa ibang video ko dyan. Meron ng mga video ko sa top. Diba? Napakasarap gumala, no? Dito mo mga kagoy, ramdam ko yung lamig dito mga kagoy, no? Kaabi napakalamig dito. Mas malamig pa sa diwa mo. No? Tingnan nyo, no? Yan, Cebu City yan mga kagoy. Napakaganda, napakaangas, napakaging. Joke lang mga kagoy. Dahil bitaw kalimutan subscribe sa YouTube mga kagoy. Pag-share na sa manood ng taon mo niya. Pantang ko sweldo sa YouTube taon. O subscribe na dyan mo. Hit the button. Panlagi mo updated sa itong mga upload ang mga kagoy. Manood ng taon mo na ko. Tingnan nyo mga kagoy. Napakaangat yan mga kagoy. At yan mga kagoy, iba talaga kasi pag-direct yung daanan mga kagoy. Yung mga scooter dyan pag hindi ka marunong mas-practice paano magdala ng scooter pababa, dapat paano gamitin yung engine brake. Malaman mo lang yan, huwag mo i-pull yung halos gamitin mo yung brake niya. Kuyawan ta kay Ubos yung preno mo, dapat engine brake ang scooter. parang bubumpa ka ba? Ganyan ang mga parang lagi kasi padulog yan. Tingnan na ako lagi nabahan ako ng papa. Kasi, hina ng takbo kasi
kasi marami din na alam eh. Nag-advise kasi yung mga boy. Guys, just guys, please. Thank you. Grabe ng lutag view. Wah, nilutay. Arah, diha. Diha may pinakalindot. O di nakawan, singgit na day. Tapos ay